Daran sikwa imong tanom dai. Liyok eh. Asa pa dong dito? Ya asa mi patakatayon. Sorry pero banwa. Sorry pero yan ho. Aw. Ari na yung patakatayon di ba? Namunga na sila na. Kaya pala. So dito nilagay ni Nana yung mga sikwa guys kasi pag malaki na yung mga sikwa or mukatay na, dito na lang sa dito na lang sa gilid niya pa kuanon mangumpay kuha get sabi ni nanay guys iba daw yung mag-harvest dito yung manguha ng mga pakain ng kambing. Hi guys! So welcome back again sa aking channel. So for this video, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria sa bukid, no? Yan. So nandito po si Nanay Gloria. Yung ginagawa niya guys is nangguna. So yung gagawin natin, tutulungan po natin si Nanay ng mangguna dito sa bukid guys. Ayan o. So nandito po si Nanay Gloria. Imong gihawa Nanay? Ingin si kuwa ni mo deh. Heman. Mo ni mig tanong si kuwa deh. So ito pala yung sikwa na itinatanim ni Nanay guys. Yan oh. Yung sikwa. Baguhan pa lang ni Nay. Dili na siya bungkalo Nay. Ha? Dili? Anak sila. Yan oh, yung mangguna. Sa Bisaya guys, ang tawag namin dito pag maglinis ka ng mga damo, mangguna. Yan po yung Bisaya, mangguna ta. No, so nung unang panahon, nung elementary pa lang ako, palagi kaming mangguna. Kasi parang nasa araling ang tawag doon. Yung parang anong subject ba yun? Yung mangguna guys. Or mag-gardening. Yan. Oo, tapos may assignment po tayo ng bring fertilizer or organic fertilizer, kagaya ng mga dumi ng mga hayop. Ganyan po, naalala ko po si Nanay Gloria mangguna. Yan po yung tuturuan tayo ng ating mga guro, mangguna po. Yan, so ngayon ay mangam ko garod ni mo Nay. Palihog ko na be. Asa dapit Nay? Nay, haman. Na dito? Asa man? Yan, so mayroon pong bangko. Kailangan mayroong bangko. So ako, di nila ako gamit ng bangko guys. Kasi sanay na po ako. No? So experience natin kung paano mag-guna. Okay, ito pala yung guna. No? Ito yung gagamitin para guna guys. Yan. Yan no? Parang espada or swords. So dito tayo magsimula Nay. Yan. So dito ko ilagay yung camera. Ito na lang ako mag-una. Yan, dito natin ilagay yung camera. Yan oh, grabe yung weather dito ngayon. Ang ganda. Apakah matu kata tayo Nay? Sayo pa mo daw. Sayo pa rin. Yan. Mamaninay nung sikwa. So bungkalin natin yung sikwa. Kasi nga para pag umuulan na, alam ko talaga kung paano magguna. Kasi
Naranasan ko rin to nung elementary pa ako. Nalipay, murag humot lagi na sangig. Lagi. Asa dapat? Pag ginuro Laguna. Kani? Humot lagi na. Ano tong nakot? Kuha? Ibot to? Oo. Hindi man to. Ibot to na ako di. Naiib. Hindi man to. Oo na. Ibot to na eh. Ada pa gari ako. Na pa diha. Gari. Ah. Nurok na. Oo na di. Hindi yang kuno inahan. Mo di pong. Napa ana po? Humot man ay. Naman. Oh. Amo na siya. Sangig oh. Liso ra day mo itanom nay. Liso ra. Puro na liso. Mga liso lagi. Turok na kami ro. Dani ini. Hindi tanong ya. Ang liso nga hug. Titurok ra pod. Ya, turok. Usa diha ol mo naguna. Lagi sayang ate. Gilang. Gag ang siko ay mo natumak-tumakan nay. Lagi diraw wala man. Kuragi kuan balik. Mo dai bungko. Humot man. Ni maho na sila guna ano, tandog. Ni maho. Humot bungko si humot man gay. So dito na natin lagay yung mga gunahon. Kasi ang daming sikwa na yung tanom na. Dalang sikwa yung tanom na. Layo ko. Asa pa doon dito? May asa may patakatayon. Sorry pero banwa. Sorry pero yan ho. Ari na yung patakatayon dito. Namunga na sila na. Kaya pala. So dito nilagay ni Nana yung mga sikwa guys. Kasi pag malaki na yung mga sikwa or mukatay na, dito na lang sa daghang kay mga ha. Oo, dito na lang sa gilid niya pa. Kuha nun. Mangumpay Kuha, get. Oh. Sabi ni Nanay guys, iba daw yung mag-harvest dito. Daanan ako. Yung manguha ng mga pakain ng kambing, sila yung manguha. So sabi Nanay, sagdaan lang daw niya. Kay di siya ganahagubot guro. Sagdaan lang Nanay. Nagtanong ba mo kaon? Wala. Wala sa Nanay. Naguan biya ni mo. Kasi din kalbasa dito sa tikas o katong kahoyan. Oh. Purot sa dito. Purot-purotan mo nga. Dadaan pagsako. Dadaan pagsako? Dadaan pagsako. Goy. Kawawa naman si Nanay no. Sabi ni Nanay guys. Sabi niya yung mga tanim daw niya na mga kalabasa dun sa may kuan, sa may dun sa ano dun sa Saba Farm. Marami daw siyang tanim dun na yung kalabasa tapos namunga na. Maraming nagnakaw. Dinalhan pa ng sako. Sabi ni Nanay. So sabi niya okay na lang kasi baka nangangailangan daw ng pagkain yung mga tao na nanguha. No? Pero pinaghirapan yun ni Nanay. So okay lang kasi sabi niya okay lang sa akin yan. Ang bait ni Nanay no. Ang bait talaga si Nanay Gloria. Yun no, kailangan talaga yung mga damo. Kunin natin yung mga damo. Yan yung mga damo guys. Ito naman yung mga sabi ni Nanay, ito yung mga sikwa
na bagong tubo. So kailangan i-cultivate natin yung lupa para pag umuulan, yan, babalikan natin to. Tingnan natin yung kanyang mga tanim na sikwa yun, oh. Meron pa, oh. Yan. Cultivate natin yung lupa para pag umuulan, hindi siya maanod. Yan. Yan, oh, yung sikwa. Yan, so dito tapos na kami dito. Yan, oh, malinis na. So dito na naman kami. Yan, dito pa si Pete. Hi, Pete. Ano ginawa mo dyan, Pete? Bakit ka nandito, Pete? Ha? Ay, tangad? Oh, tagan pa na. Salamat, Kinay. Kasi gagawa kami ng lauoy. Meron daw utan. Sabi ni nanay. Ito natin ilagay. Oh, dapat. Kasagaran na yun mga sagbot diri mga kuan, hagunoy. Yung mga hagunoy guys, ang dabi. Napatay mo ka no? Yung ilog sa jagnit, nutrients. Yan o, yung mga hagunoy. Ito po yung mga hagunoy na mga damo. Yan guys o. Yan o, yung mga hagunoy. So kailangan kunin natin yan. Di mo din nagituyok na para kuhan. So yung kanyang mga kuhan guys, yung sikwa, ginagawa ni nanay na circle. So linibutan niya po yung area dito para sa tanim na niyang sikwa, sabi ni nanay. Yan. Tapos na tayo dito. Tingnan niyo. Puro clay na yan. So yung natira is yung mga yan yung pong mga kamuti. You know? Malinis na dun. So dito naman tayo na side. Yan, ang daming gunahon, oh. Gunahin. Ang daming gunahin. Muli ra kada ikaw man na. Magbuga pa di kahoy na kanay guys. Kuha pa siya ng kahoy. Kusa lang po tumubo itong mga damo na to. You know? Ay. Yan.
Magdulan ang ihas. Para magdulan na. Mga wild chicken. Ihas. Mga ihas daw guys, sabi ni nanay, mayroon daw dito. Ang dami dito. Yung mga wild chicken po. O tawagin sa Bisaya, mga ihas, sabi na nanay, ang dami daw dito. Pero mahirap yan hulihin. Kasi nga, wild chicken po yan. Mga ihas. Pag makakita po yan ng mga tao, talagang tatakbo yan at saka lilipad ng malayo. Tapos ang layo ng lipad nila. Yan po yung mga wild chicken. Yan. Ang dami kong nakuhang damo. Ito natin ilagay. Hindi mo nagtangad niya. Ikadagko na sa dalaw. Oo. Itanong na siya. Makuhaan na ang magandang. Oo. Yan. Yan si nanay. Mainit na po talaga dito, pero okay lang. Kasi nga, yung ayam natin, tutulungan natin si nanay. No? Man naman tuntog haras oh. Ang kaninam lang din niya oh. Ah. Limpyo na. Limpyo na na. So, nagharas daw si nanay dun sa kabila. Kamuti na yun. Ano mo tamig? Balik kamuti na yun. Pero nang alam na tay. Ah. Alam na tay ba? Mura na sila tingko. Yung anak mo na. No? Kagharang. Ganyan pala. Muna ting tanom. No? So sabi ni nanay guys, magtanim tayo ng kamuti daw. Yung araw ng mga patay. No? Totoo ba yan? Anong magharang bitaw? Oo. Nga iga hapon. Igong tunod na law? Oo. Muna isugod. No? Da? Anong ting padong ng adlaw mo singga? Di, ano? Padong gabi na. Ah. Tunod na. Sabi ni nanay, yan nasa ilihi anak. Or idea kung paano magtanim ng kamuti. Nasa So ilihi. time po ng tagtanim ng kamuti daw, yung araw ng mga patay. Tapos sa Na may ilihi anak. late na araw, sa hapon. Tapos meron daw yung lihi. Sabi ni nanay, no? Ganyan pala, kaya pala maraming Banig nga. Tulog ko putol ano. Tanim si nanay na kamuti, no? Saka masagana yung kanyang mga bunga. Uy, lihi. Pero mayroong lihi. Uy, unod. So sabi ni nanay, may lihi-lihi daw or may ang tawag doon, may mga sign or yung mga tradisyon natin. So sa kanyang mama yun na kuha yung mga ganyan. Pero alam nyo guys, maniwala man tayo sa hindi, wala namang makukuha. So maniwala na lang tayo no, sa mga ganyang mga tradisyon o yung mga lilihi na yan. Kasi nga wala namang makukuha kung hindi tayo maniwala, wala din makukuha kung maniwala tayo. So i-try na lang natin, sundin na lang natin yung kanilang yung mga tradisyon ng unang panahon. No? Kasi nga wala namang masama kung maniwala, di ba? Kung parang kuan guys, yung mga bawal ganyan, may mga lilihi, maniwala na lang tayo para wala namang masama, di ba, kung maniwala. May buong uban. Oo. Kung tinanong bigag unod. Oo, ganyan sabi nga ni nanay. Yung ilang tanong mulay unod. Muna. Sabi daw ni nanay guys, yung iba niyang ka-farmer dito, yung kapitbahay niya, mayroong tanim na kamuti. Sabi nila, bakit ang kay Nanay Gloria marami daw bunga? Tapos sa kanila, walang bunga.
So meron parang sikreto si nanay. So maniwala na lang tayo kay nanay. Kasi nga siya yung eksperto sa pagtatanim at saka siya yung mas matanda sa akin. So maniwala na lang ako kay nanay. Minsan binibigyan niya ako ng tips kung paano magtanim ng mga para masagana po yung ating bunga. Yan po si Nanay Gloria. Walang masama kung maniwala tayo. Kasi parang traditional din yan. No? Diyan yan po tayo parang sa ating mga katutubo. Sunod lang tayo. Ayan, so malinis na po. Yan o, pakita ko na po sa inyo yung aming natapos ni Nanay Gloria. Dito na side. Ayan. Very clean po yan ha. Clean na clean po yan ng amin. Yan guys, pawis na pawis po ako no. Yan si Nanay Gloria. Sarap ng hangin dito. Hindi mo mapipil na napapagod ka kasi nga ang sarap ng hangin pag mangguna ka. Tapos ganito yung hangin. Baliwala po yung pagod at saka yung init. Kasi yung hangin po talaga is humahapdi sa iyong, yan o, sa iyong mukha. Oh, ito yung malunggay ni Nanay Gloria guys. Ito naman yung mga tanglad niya. Kasi minsan dito kami kukuha ng mga tanglad para sa aming tinula. Yan o. Wow. Gamit ka naman o. Ako sa ingnon. Ako sa ingnon na nga nadiri. Hindi na ako nga naitanglad diri. Pero nagtanong pa man kanay no. Tapad dito no. Kadago na to. Harbison no sana tanong. Ana na sad mga dito. Uy. Tugto akong yatag bating mo ato kay daghan pa rin na sa ito ang puyo yan na pita. Mo lagi. Kang na. No? Na disgrasya dia. Mo yun. Ang nagtinguha agi to. Lagi. Wa may anak ng kamaos ko ah. Wala wa Oto, mo. Saguon to na ako nay. Saguon. Primero. Meron kasing binigay si nanay na word sa akin. Pero I hope masaguon ako no. So dito naman tayo guys. Dito naman yung tapos na namin ha. Ang guna ni nanay. Yan o. Malinis na po yan. So yung mga natira is yung puno ng kasaba tree. Tapos kamuti yan. Mga tanglad. Yan o. Ito naman yung sikwa niya. Yan. So grabe ang laki na ng kasaba tree o. Sing tangkad ko na. O lagpas sa tangkad ko. Yan o. Grabe. Grabe, napaka-healthy. Yan. So, dito kami nagsimula kanina. Kung nakita niyo po sa aking first video, yan po yung bahay ni Nanay Gloria. Yan. So, dito tayo. Yan, malinis na. Ang linis na, no? Wow. Yan po yung ginagawa namin ni Nanay ngayon. Nangguna. Sa kanyang bukid dito. Masarap ang hangin. Tsaka simoy na simoy mo yung fresh na hangin guys. Yan po dito sa bukid no. Yan yung kanyang mga mais. Yung mga mais na yan, kakain tayo ng mga yung anagon. May mga anagon yan. Si Nanay Gloria. Yung may nahinay na ko dito na eh. At ako lang ibutang dito ha. Biyan na tika. Yan. Sa ito sa goon oy. Uy. Ako lagi ka basa to. Basa to eh. Yan o, grabe. Yung mga ibon. Yung mga ibon talaga, yung umaawit dito. Maririnig mo yung mga ibon ay. Si Nanay lang ang isa dito guys. Pero sanay na si Nanay. No? Kasi yan po yung trabaho niya noon. Yan. Wow, grabe. Clean and green.
Namatun ako, Nay. Mm. Okay, biya natin ka diha. Oh. Pit, tara, Pit. Uy, tara. Tara. Kaya lang ka. Sige. Ayan guys, so maraming salamat, no. Yan, pawis na pawis po ako. At least natulungan ko si nanay, no, sa paglinis ng kanyang mga garden dito sa farm. Yeah. Yan yung hangin. Fresh na fresh yung hangin. Overlooking yung area sa bahay kubo. Bukid ni Nanay Gloria. Wow. So, ayan. Marami pa siyang kahoy dito guys na nilagay. Tapos yung tubig niya is tubig sa ulan. Dito dadaan yung tubig ulan sa kanyang bubong. Tapos masaw diha. Tapos dito malagay yung mga tubig ulan. So ito naman yung sa likuran sa bahay ni nanay. Yan. Very fresh air po talaga dito, no. Sariwa yung hangin. Yung maririnig mo lang is yung awit ng ibon. So yan guys, i-end ko na po itong videos na to, no. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you po guys sa pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat po talaga. Ilagay ko na muna po dito yung sundang ni nanay. So ganito po yung lalagyan ng sundang pag sa bukid, no? Ilagay mo dyan. Ganyan. Yan, no. Para walang masugatan. Ganyan po. Pag nandito ka sa bukid, tingnan nyo. Tingnan yung lagayan. Oh, di ba? Yan po yung lagayan ng mga sundang or yung mga gamit na matalim. Yan, so punta na ako dun sa farm, no? Kasi nga maaga pa. Punta na ako dun. Yan guys, so maraming salamat sa panonood. Ito na ko, Nay! Nay! Bye-bye! Bye-bye, ingat. Ingat po kayo palagi. Ingat. Ingatan nyo po yung sarili ninyo. Bye-bye, ingat po.